Derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Kayo pa rin po ay nakatutok po sa number 1 Music and News FM sa lalawigan po ng Pangasinan. Ito pa rin po ang 104.7 IFM Dagupan. IFM News. Kasama po natin po ngayong umaga ito sa linya live si Congressman Franz Castro po ng Alliance of Concerned Teachers para po sa usapin po ng mga issue patungkol pa rin po sa edukasyon. Pabatiin mo na po natin Congresswoman, magandang umaga po. Magandang umaga, Mark, at sa inyong mga taga-subaybay. Apo, Kong Franz, the loneliest and the bullies na mga estudyante ang ating pong latest na natanggap po sa PISA na report dito po sa ating pong mga paaralan na mga estudyante sa bansang Pilipinas. Ano po ang reaksyon po ng ACT po dito? Nakakalungkot, no? At syempre, dismayado tayo doon sa ating mga yung performance ng ating mga estudyante, no? Yung particular do sa reading, math, and science, and even in creative thinking. Apo. No, talagang isa tayo doon sa lowest mark. So, kami, ito, sinasabi namin na ito ay reflection na talaga noong matagal ng pagpapabaya doon sa ating edukasyon in terms of sa mga resources, sa budget, at saka itong syempre itong curriculum natin, no, na papalit-palit, hindi alam kung ano ba yung direksyon, hindi alam kung ano ba yung gusto nating maging sa ating mga estudyante, kaya tuloy paiba-iba yung curriculum, tapos sinasabayan pa yan ng talagang kawalan ng mga resources, mga instructional materials na kakailanganin, madaming estudyante sa loob ng klase, kulang na teacher, at iba pa pong mga problema. So, kumbaga yan na yung ibinunga, no, nung samot-saring mga factors and variables na dapat ay na-address ng ating gobyerno. Opo. Pero Congresswoman, ito pong bagong ano po na ito, inilabas ng PISA sa pamagitan po ng pag-uulat po ng EDCOM 2 dito po sa ating pong ranking sa ano po sa tawag nito pagiging bully. Kasi daw kulang daw ng guidance counselor po daw o walang guidance counselor sa mga ibang paaralan po sa pampublikong paaralan sa buong Pilipinas. Oo. Ito pala yung tinutukoy natin, yung sa bullying. Okay. So, well, talagang siya, no? Talagang nakakabahala. Totoo naman yun, Idol Mark, no? Na talagang kulang na kulang tayo ng mga guidance counselors sa ating mga eskwelahan. Kaya nga dapat i-address ito. Isa nagiging problema kasi dito, no, yung kakulangan talaga ng guidance counselors dahil mataas ang qualifications ng guidance counselors. Oo, kailangan ay masteral degree, no, bago ka maging mapasok sa public school as guidance counselors. Kaya ito nga, di ba, ang mga teachers nga nagiging guidance teacher eh. So marami tayong mga teacher na sa halip na magturo o nagiging guidance. Ibang skill kasi ang guidance counseling, di ba? Correct. So, as compared mo sa isang classroom teacher na nagtuturo halimbawa ng math, di ba? So, hindi siya talaga maaring maging full-time na guidance counselor at talagang pinag-aaralan naman ito at talagang ibang expertise naman ito. Kaya, ito na sinasabi nga natin sa Department of Education, matagal na, paulit-ulit ito, teacher pa lang ako, no? Dapat ay mag-hire na talaga ng guidance counselor. Kung hindi man, yung mga related na mga courses like yung psychology, yung psychometrician, nasusukat talaga doon sa behavior ng mga bata or may mga solution sila, no, para dito sa mga bullying. So, malaki ang hahabulin natin doon sa kung kakulangan lang ng guidance counseling. Pangalawa, yung attitude na rin nung mga bata kaugnay doon sa
discrimination kasi Idol Mark, hindi natin maitatanggi na nakikita nila sa paligid noong mga discrimination sa kanilang sa kanilang kapwa, kahit naman ito ay gender or age or ano man yung nakikita nilang discrimination. At ayun nga, isa ito dun sa mga factor kung bakit ang mga bata ay natututong magbully. At isa sa mga nung teacher pa ako, isa sa mga madalas na ginagawa ay yung extortion sa mga bata nung mga higher level. So hinihingan nila ng pera yung mga batang maliliit o yung lower grade. Tinatakot. At yun yung common. So, sana ay ma-address ito through counseling. Congresswoman, ito po, 5,000 ang halos bakante daw na posisyon dito po sa guidance sa counselors po sa buong bansa. Pag pinag-uusapan po natin po, ito pong public schools, ano po ba ang pwedeng maging hakbang po dito ng Kongreso? Sakasakali po para po at least matugunan po kaagad-agad po itong po na ito. Meron po bang magagawa po dito ang Kongreso sa palagay po ninyo? Well, kasi mahirap namang ibaba na yung qualification ng guidance counselor, parang law na yan eh. So mag-hire talaga ng mga related na mga courses. Kaya kagaya nga ng mga sinabi ko, yung mga psychologists, na itatalaga. Kulang nga yan, 47,000 ang mga eskwelahan natin eh. Kahit sa eskwelahan na pinanggalingan ko dati, 12 years ago, wala talagang guidance counselor na full-fledged. Puro mga guidance teacher, yung mga nandoon, yung mga values education teacher. Kaya talagang i-fill up na ito, matagal na kasi itong nangyayari at isa pa kasi sa problema natin sa pag-hire ng guidance counselor ay yung napakababang sweldo. Naka-level sila sa teacher 1. So yung salary grade 11. So, maraming hindi rin nag-a-apply kasi nga mas pipiliin nila pumunta sa mga private sector, mag-abroad, mag-private practice. Dito sa atin, ang katumbas ng sweldo nila sa bagong taas na sweldo, 28,512. Kaya talagang napakababa ng sweldo talaga ng mga guidance counselors. Okay. Pero anyway po dito sa usapin pa rin po ng sa mga teachers naman po natin na pag-uusapan na po natin yung mga sahod, etc. Kamakailan po may mga nagrereklamo po ng mga teachers po natin tungkol po dito sa working hours po nila. Meron din naman na nagsasabi, ito, ano pong masasabi ninyo doon sa mga nagkukomento naman, nasasabi nila, hindi nyo pala kaya, ba't kayo nag-teachers pa? Well, hindi nila alam yung nature ng teaching profession, itong mga nagsasabi ng ganyan. So, kaya nga merong sariling Magna Carta ang mga teachers natin kasi nakita talaga ito na peculiar ang trabaho ng mga teacher. Hindi lang ito parang simpleng nasa opisina ka lang na hanggang 8 hours, nakaupo ka lang sa table mo, may ginagawa ka sa computer, tapos hindi rin ito katulad sa mga workers, na isa lang yung klase ng ginagawa sa pagawaan. Ang teacher kasi ang dami nitong mga responsibilidad bukod sa pagtuturo sa kanilang subject area, ay marami pa itong ginagawa na related sa development ng mga bata. Kaya I beg to disagree doon sa mga nagsasabi na 6 hours lang. Well, kayo kaya ang magturo, Kaya sabi nga namin, sila yung magturo ng 8 klase, 8 classes a day for 40 minutes. 8 classes a day for 40 minutes. So, araw-araw, salita ka ng salita for 40 minutes, sa 8 klase. Kasi 6 hours nga yan na sinasabi. Opo. Na another 2 hours pa yan sa paggagawa nila ng lesson plan, sa pag-check ng mga papers, at iba pang mga related sa teaching. Kaya talagang sabi nga namin, it's too much itong 6 hours na ito. Kaya nga kami ay may amendment sa Magna Carta. Kasi kahit nga po sa ibang bansa,
wala pong nagtuturo ng 6 hours. Opo. No, kahit dito sa Southeast Asian country sa mga teachers, ang common na oras ng pagtuturo ng teacher ay 4 hours. 4 hours lang. Kaya yung 4 hours lang. Kaya itong mga teacher natin sa Pilipinas talagang bayani itong mga ito. Bukod sa haba at dami ng mga estudyanteng tinuturuan per day, no? Sa ibang bansa, ang pinakamalaki lang na klase 35. Pag lumagpas ka ng 35, nagwewelga na yung mga teachers. Kasi Opo. talagang paano makukuha yung quality education kung ang tinuturuan mo ay 50, 60, 70 per class. No? Tapos tignan mo naman ang kondisyon ng ating mga classroom. Not conducive sa Correct. pagtuturo. Hinahati yung isang classroom, no? At nagiging 40, kaya 80. Yes po, kaya Congresswoman, talagang, opo. yung mga hindi talaga nakakaintindi, nagsasalita ng ganyan. So, kaya ngayon hamon namin sila, magturo kaya sila kahit na isang linggo. Sabi nga nito, dalawang linggo pa lang yung mga teachers sa binigay ng mga schedule ay talagang patay-patayan na eh. Sabi Correct. nga nila, tataas niya ang sweldo ng konti. Pero mamamasakir naman ang mga teacher dito sa ganitong klase ng scheduling. Congresswoman, ang sabi nga nila, huwag ka magtataka kapag magkakasalubong ka ng teacher at hindi sumagot kasi paus yun. sa sobrang... Yes, at alam mo, Idol Mark, Opo. very na rin ito yung phenomenon na rin na nag-aalisa na rin yung mga teachers natin sa Yes, Pilipinas. nakakalungkot po ito. Nararamdaman na natin yan. Teacher pa lang ako noon sa department ko nga, sa math. Ano na yan, 6 yung sabay-sabay na umalis, no, Alarming sa yan, yes po. Pilipinas. Teacher ng math. Ngayon, mga na sila doon, mga citizen na sila doon. Opo. So, talagang talagang kahit na sa Southeast Asia, Idol Mark, ay pumupunta na rin ang mga teacher natin kasi triple ang sweldo nila. Yes. Alam ba, sa Thailand? Thailand, yes. 60,000. So, Thailand, na 4 hours Free. lang from At saka maganda pang 60,000. benepisyo. Maganda ang benepisyo doon na Yes, Congresswoman. 60,000 nga ang kanilang entry level. 60,000 ang pinakamababa. Ay kung Wow. meron ka pang masteral, kung meron ka pang iba pang mga qualification, so tataas pa doon yun. Kaya talagang iiwanan na tayo talaga ng ating mga magagaling na teachers kung talagang ganyan ang pasweldo sa gobyerno, tapos Opo. ganyan kahirap ang trabaho sa Pilipinas. Talagang kasi alambawa sa US, very enticing, very Yes. kasi noon hindi mo madadala yung pamilya mo pag nagtrabaho ka doon. Pero ngayon, Idol Mark, buong pamilya pwede niya nang maging dependent at nadadala doon. Kaya sino pang babalik dito sa Pilipinas? Yes. So sila doon, nagsisikap na talagang mag-build ng kanilang pamilya, masaya na sila doon, nandoon na yung buong pamilya nila. So dito kasi, di ba, 28,512 a month. Opo. Tapos magtuturo ka ng 8 section a day. Di ba? So tapos hirap na hirap ka pa sa mga benepisyo mong delayed. Correct. Diba? So, tapos mabubuli ka pa ng mga estudyante. Maraming mga teachers na hindi na nila madisiplina yung kanilang mga bata dahil dito sa child abuse law na ito na ginagamit pang-extort. Opo. Na-extort pa yung mga teachers. Congresswoman, nabanggit niyo po ito. Ang nakakalungkot po dito yung isang pronouncement po ng DBM na hindi pa kasama sa unang trench. Ito pong, o sa mga trench po na darating po sa mga taong gobyerno natin na dagdag sahod po or bonus po nila, dagdag sahod, yung pong mga entry level po ng mga teachers. Di ba po ba, Congresswoman? Yes, so ang kahilingan nga namin at least sana ay 50,000 ang entry level ng mga teachers. Pero dito sa bagong inilabas na Executive Order number 64, mumo o barya lang ibinigay. Kasi from 27,000, magiging 28,512. So, syempre, tatanggalan mo pa yan ng tax, ng Yes. GSIS, ng PhilHealth, ng Pag-ibig. Diba? So, magkano na lang? Kaya talagang, talagang napakababa ng entry level dito sa Pilipinas. Kaya, ilan sa mga, kaya yun na nga, nagpupunta. Hindi lang teaching ang pinupuntahan nila, pumupunta pa sila sa ibang mga trabaho na mas Correct. malaki ang sweldo. Alam, mga call center daw, Yes. yung mga Online. virtual assistant, Yes. nauuso na. Oo, Correct. nauuso na yung mga virtual assistant na ang entry level ay 40 to
Opo. Quick comment lang po, Congresswoman, dito po sa balak po ng DepEd na pinag-aaralan po nila na ibalik yung mga decorations ba yun sa mga silid-aralan. Pero sabi, may mga comment ako nababasa doon ng mga teachers. Sabi nila, okay lang daw sila na ibalik yung decorations pero alisin na yung parang evaluation something dahil minsan napapagastos po daw sila dito. Oo, ako naman ang ano ko naman diyan ay grade level appropriate. So, ako high school teacher ako, no, hindi na ako mahilig na nagde-decorate sa eskwelahan kasi sa classroom ko kasi hindi naman kailangan. Sa mga kinder, mga grade 1 to 6, kailangan yan kasi for retention, no? At mas nakikita nila kasi naririnig at nabivisualize nila yung tinuturo ng teacher. So magandang magkaroon ng ganyan. Pero tama ka nga, Idol Mark, wala dapat mga pa-contest. Wala dapat mga pa-evaluation kasi yung magastos ang mga teacher sa ganyan. Kung ano yung mga kailangan at makatulong sa pag-aaral ng ating mga estudyante, yan yung pwedeng i-decorate sa mga eskwelahan. At hayaan na lang natin ang teacher, no? Wag nang pakialaman ng DepEd itong mga, kung may decoration man o hindi sa loob ng classroom, no? Wag na itong talagang gawing big deal ng Department of Education. Kung may decoration ang ang teacher, be it. Diba, kung wala naman, kasi hindi naman nila kailangan. So, gano'n lang yun. Na, ako nga ang nilalagay ko lang ng estudyante, ng teacher ako, Idol Mark, ay Freedom Wall. Alam mo ba yung Freedom Wall? Yes, so pwede yun lang yung nilalagay ko sa klase ko na pwede kang, kasi may mga estudyante kasi 50 to 60. So, hindi sabi ko, yung meron kayong problema, alam ba, kung meron kayong hindi naintindihan sa tinuro ko, may question kayo at hindi nyo masabi personal, ilagay nyo dyan. O ano man yung problema nyo sa bahay, problema nyo sa klase mo, ilagay nyo dyan, ako yung mga gano'n. Yes, para makapag-express sila ba ng kanilang gustong sa loobin. Okay. Anyway, dito po sa last question ko po, Congresswoman, yung pong pagpupush ng Department of Education or ng EDCOM na mag-create po ng cabinet cluster, do you think ito po ay magiging solusyon dito po sa kinakaharap po na mga issue at krisis po ng edukasyon sa ating bansa? Well, nakausap ko nga yung direktor ng EDCOM, si Mark Lee, Mr. Lee, kaugnay dyan. Ano nga ba itong binabalak nila? So, matagal na itong pinag-uusapan din noon, teacher pa ako, na dapat itong DepEd, CHED, itong TESDA, itong DOLE, na may kinalaman sa industry din, no? Dapat i-align talaga yung pinag-aaralan ng estudyante. Kasi kailangan talaga, Idol Mark, meron tayong direksyon sa ating edukasyon, di ba? So, saan ba natin papupuntahin? So, syempre, yung edukasyon natin dapat tumugon sa ating national development, sa ating industrialization. Tayong bansa ay agricultural na dapat magamit nga ito, no? Para pausbungin yung ating industriya. Kaya dapat mag-usap-usap talaga para yung ano man yung ituturo sa classroom, ano man yung curriculum ay naka-geared toward doon sa pagpapaunlad ng ating bansa. So kailangan talaga na nagko-coordinate itong itong mga agency na ito, magkaroon talaga ng cluster. Ako diyan, ako ay pabor naman dyan. Okay po. So anyway po, inyong mensahe na lamang po sa lahat po ng ating mga kaguruan at syempre sa ating po mga mamamayan patungkol syempre yung pananaw po nila pagdating sa profesyon po ng pagiging teacher. Well, sa ating mga kaguruan, alam ko po na talagang mahirap ang maging teacher dito sa Pilipinas. Unang-una dahil sa liit ng sweldo, hirap ng trabaho. So tayo po sa Kongreso, sa ACT Teachers Party List, kahit pa paano po nagagawa natin ng paraan na mabigyan ng mga additional na mga benepisyo at sweldo at tayo ay nagiging boses ng mga teachers sa Kongreso. Kaya tayo po ay talagang gawin lang po natin yung ating trabaho, gawin lang po natin yung ating katungkulan para din po sa ating mga mamamayan at kinabukasan ng ating mga kabataan. Salamat po. Maraming salamat po, Representative Franz Castro ng Alliance of Concerned Teachers Party List. Magandang umaga, mabuhay po kayo, ma'am. Thank you.